tayo sa pinakakanan. Kasi dito yung pupuntahan natin. Pupuntahan ko pala. Dito ako magsusundo. By the way guys, dito na ako. Sa aking pupuntahan. Sa aking pagsusunduan. Start na ang pagbabalik. Ayun guys, kumusta kayo lahat? Ito gabi na, pero may susundin ako. Susundin ko ang aking amo. Ayun, alas 10 na dito sa Saudi Arabia, sa Riyadh. Ayun guys, susundo ako kasi may pinuntahan sila. Oy, ang dilim. Nakita pa ba ako? Aninin mo lang. Pero bago umpisa ng vlog na ito guys, ang aking pagsusundo, gusto ko i-like ninyo, share and subscribe my YouTube channel and press the notification bell para updated kayo sa aking mga video. Ayun nga po guys, samahan nyo na ako guys ha. Ito gabi na biyahe ko. Pero mga 20 minutes lang to, hindi naman tatagal to, baka wala pa nga. Habang nagbabiyahe tayo, magawa, mag-shout out tayo, di ba guys? Shout out po pala sa aming pinakamamahal na admin, Pinoy Biker Italy. Of course, sa kanyang pinakamamahal na asawa, Ma'am Kamalin, at ang kapatid ng ating admin na isa ring admin, si Boss Jonathan Secondes. Boss Idol, may galap shoutout din po sa'yo. Of course, kay Kapitan Dukis, kay Sig Palaboy Travel Vlog, Idol Kasunoy. Yun, may galab shoutout Idol Kasunoy. The Propa 29, may galab shoutout. Kay Kuya Mikay, ayun. Kay Kamam Vlog, kay Ella Amorin, yun. Kay Manaylin Raketera, ayun. And also may galab shoutout kay El Presidente, ayun. Kay Sherwax, may galab shoutout. Kuya Eric Bongon, may galab shoutout. Of course kay Kainay, may galab shoutout sa'yo. Ayun. Kay Princess Mama Vlog, may galab shoutout. Kay Simple Girl, ayun. Simple Girl, may galab shoutout.
Ayun, si Idol Torobay. Idol Torobay, may galap shoutout sa'yo. Pasensya ka na. Parang ngayon lang kita na-shoutout ka. Pero siyempre, di ba, okay lang yan. Basta ang malaga nandito kayo sa puso ko. Mga nagmamahal ng tunay sa akin. Ayun, sino pa ba? Ayun, also may love shoutout kay Ma'am Merlan 35. Ayun, sino pa? Si Jomong. Ayun, Jomong Nono. Ingat ka permis sa trabaho mo. Ayun. Sino pa ba sila? Pasensya ka na yan guys ha. Matanda na kasi lolo nyo eh. Kaya ganun na lang. Matanda na. Si Boy Bicol. Ayun. Si Ma'am naku, dami ko nang nakalimutan. Pero talaga siguro guys, pagkapagod no. Kaya pagpasensyahan nyo na. Wala kanina mga alas 11 yata yan, umalis kami. Tapos mga anong oras na ako nakarating? Alas 3 na yata, alas 3:30. Tapos umalis na naman ako. Pinatid ko tong amo ko. Ayun, ngayon magsusundo. Ang nagpapapagod dito guys, yung yung init. Alam nyo, alas 10, almost 10 o'clock na, mainit pa rin. Alam nyo yun, sobrang init, grabe. Kaya yun ang nagpapapagod. Ayun Ma'am Luchi, bigyan mo nga ako ng ng idea. Bakit ikaw ang puti-puti mo? Mas ako ang itim-itim. Ano kayang meron? Anong meron? Pilipina ka naman. Pilipino rin naman ako. Pero siguro may lahi akong Afrikano. Yun lang. No? African. Boy Calvo. African. Diba? Sino mo ba? Ma'am Luchi, ayun, may kalab shoutout sa'yo ha. Di ba, may isa-isa ko rin kayong ma-shoutout. Ayun, si Long Cycle Mine. Si Long Cycle. Ayun, may kalab shoutout sa'yo, Brad. Sana lalo pang gumanda yung motor ng ating Boss Pinoy Biker Italy. Yun. Ayun, si Ma'am Mavic, may galab shoutout. Ma'am Rachel, may galab shoutout. Ayun, si Galakbay Canada, may galab shoutout sa iyo, Manoy. Ayun, si Papa Labs, Padi, may galab shoutout sa iyo, Padi. Ayun, sino ba? Marami. And guys, ito gabi na, alas 10 na dito sa Riyadh. Pero tingnan nyo guys yung traffic. May traffic pa din. Pero hindi na ganun kalala
na traffic. Pero ito po dito. Kaya kailangan pagka driver ka dito sa Saudi Arabia, pag nagmamanayo ka, chill ka lang. Ano ba yung chill? Chill. Basta wala akong alam dyan, chill. Basta ang alam ko, pag nag-drive, relax lang. Diba guys? Parang din ano yan. Parang pag-aasawa lang yan. Mahalin mo yung asawa mo para mahalin ka niya din niya. Kaso pag natin pag-usapan, X na nga di ba? X! Pass is pass. Ayun. Basta sa lahat ng Solid Team Repsol, mega love shoutout po sa inyong lahat. Mahal ko po kayo. Ayun. Mahirap sa ano? Basta din. Hirap sa gwapo, no? Kahit gwapo ka lang, iniiwanan pa rin, no? Sige mo, ano na ka ng asawa? Kaya, who knew siya sa akin sa tuwi ko? Nga. And guys, papasok na ako ng highway 54. Hindi ko highway 54 ko. Ito yung tinatawagin ni exit 5. Yan. Exit 5 po ito. Malapit dito sa may Gilasik. Papunta sa may Gilasik. May idol cup. Malapit sila dito. Malapit guys, no? Meron talaga dito. Malapit. Sa akin kaya hindi na nakapagpigil. Ayun, ugal. Sabi nga ng mga Bicolano, kung saan ka masaya, suportahan ka ka. Send nyo na guys yung video ko malabo yata hindi ko nalinisan yung lens ng aking cam. Ito yung exit 5 Talamol. Papunta dito sila ate secretary Inday ni Palaboy. Yan mga yan, Danog, Carrefour, yung Talamon na yan, yung Panda, Tamini, mga ganyan, mga malalaking dito, grocery. Yan, lideran ko ng yan, mga product ng aking boss, produkto ng boss namin. Kaya mayroon din niya sa mga maliliit na bakala kung tawagin dito. Mayroon din yan. Yan, kita nyo yung Maka Diria Diplomatic Quarter. Yung kalsara dito. Pag sinabing Diplomatic Quarter, ayun, papunta yan sa Philippine Embassy, ayun, sa US Embassy, Canadian Embassy, mga ganon. Grabe, traffic sa kanan. Yung papuntang Gasim na kalsada.
dito guys sa ano sa Saudi, ano lang, paikot-ikot lang. Kung ano, kung alam mo na talaga yung kalsada dito. Ako sa tagal ko na rin nagdadrive dito. Hindi ko pa rin kabisado mga kalsada dito. Kaya ang ginagawa ko, pag may utos sila na hindi ko alam pupuntahan ko, Google Map ko kagad yun. Hindi, pinapasend ko sa akin yung ano, location. Ay, so, makita nyo nyo guys, traffic dito. Kasi yung ano, yung mga truck. Tapos na yung truck ban. Kaya naglabasan ng mga yan. Isa yan sa nagpapatraffic sa kalsada dito. At sa Pilipinas din. Yung mga truck na yan. Kasi yun lang naman yung time nila na mag-travel talaga dito. Yan, yung sa kanan. Carrefour din yan. Yan yung Carrefour din. Sa kanan, may Jarrell Box Store na naman. Doon din kayo na, siya dinaanan ko. Yung Carrefour din yun. May Jarrell din. Lapit na ako sa location. Pagdating ko na lang doon, saan ko lang sa tatawagan. May sabi niya sa akin, 5 minutes. Kung ako mag-arrive, tawagan ko lang siya. Hindi na. Pagdating ko na doon, saan ako siya tatawagan. Ayan o. Almost nasa tapat na ng ano ko. Pagpunta ko. Doon ko na siya tatawagan. Diba guys? Ayun, dito na ako sa Prince 30 Road. Prince 30 Road. Mag-u-turn tayo. Pabalik na lugar. Pupunta ako. Ayan, kita nyo guys. Damam Qasim Arab Open University. Yeah. Baka naman. Dito tayo sa pinakakanan. Kasi nandito yung pupuntahan natin. Pupuntahan ko pala. Gusto ko magsusundo. By the way guys, nandito na ako sa aking pupuntahan, sa aking pagsusunduan. Ano guys? Ayaw ko na kayo. Ako'y yayao na. Yayao. Parang tali ka talaga mo dito. Isipin mo yung yayao. Ayan, patingin muna ako dito guys ha. Ayun. Ayun guys, dito ko na tatapusin ang aking pagbablog. Muli, salamat po sa inyong lahat. Walang sawang pagsuporta kay Boy Bicon. Maraming salamat and good night. Thank you very much.